Praise the Lord! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Tayo po lahat ng mga minamalay tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal na mga ngaral sa araw ito. Ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin pong napakabait at pinakamamalapain ni Jesu Cristo. God bless your beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ano ang pinakamamalapain Panginoon. Tayo po lahat ay dumalangin. Let us all pray. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sumang banal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Yesus sa umagang ito. Gisingin mo po ang aming po ang inaantok na diwa. Na kami po malapay magpahalaga sa mga butil na salita na aming po mapag-aaralan sa umagang ito. Malapay noon, buksan mo ang aming mga pangunawa. At tunay na saganang sa akin, malapay wala pa akong magagawa. Kung lamang po'y umaasa sa iyong dakilang kahabagan, malapay ikaw maglagay ng mga kataga, siya lamang aking babangit. Huwag akong makita, malapay noon, kundi yung walang hanggang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig sa amin, wala Panginoong Isus. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng iyong minamahal Evangelista Weldistra Dalmeda, habang aming hiningi ng kapatawaran, ang lahat ng aming mapagsalangsa, lalo na po ang iyong abang lingkod, ay aming sama-samang sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demonyo ng antok, hallelujah, kawalan ng pananampalataya, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Be blessed, mahal Panginoon. Hallelujah. Bless us, O Lord, in the mighty name of Jesus. Lahat tayo po, mga minamahal ko'y pumalakpak ng masigabong palakpak, gising na palakpak. At magising na tayo. Amen. Ang isang Kristiyanong wise, isang Kristiyanong matalino ay talagang gumagawa ng kaparaanan para manatiling gising, lalo na kapag tayo po ay nasa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. So, magising na? Amen? Awake na po tayo mga minamahal ko sapagkat mamaya-maya mga minamahal ko ay magbubukang liwayway na. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Again, let us clap to the Lord para tuloy-tuloy na magising ating po mga diwa at ng ating talagang ma-absorb ang ninanais naman ng Panginoon na mensahe sa umagang ito. At ang dobleng paggalang na pagmamahal ay aking pong ipinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, sa totoong propeta ng ating pinakamamahal Panginoon, pinakamamahal Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong ginagalang at minamahal Evangelista Weldistra Dalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dir, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakaya, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mangalap ng kaluluwa. Amen? At ably assisted po ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak at ating beloved Sister Vines at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning, sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, akin po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain. They're joining us hanggang sa matapos itong ating pong banal na gawain. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa iba yung dagat. Meron po tayong mga kapatiran dyan, mga minamahal ko na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang masaganang biyaya at blessing naman ng Panginoon ay sumainyo po. Ano bang oras ang inyong kinalalagyan? Amen? Gabi man yan, umaga, hapon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong tunghayan yung ating pong magiging tema, magiging paksa ngayon pong umagang ito mga minamahal ko. At nakalagay po dyan sa ating screen, spiritual harvest. Spiritual na ani. Amen? Ang harvest could be both a verb and a noun. Amen? Amen? So mga minamahal ko, sabi ng ating mga aral nung nakaraang Miyerkules, natularan daw po natin ang ating pong beloved parents in the Lord. Na talagang hindi po talaga matatawaran yung kanilang devotion, pagsusumigasig towards soul winning para sa pangangalap ng kaluluwa. Amen. Alam naman po natin yan, mga minamahal ko, na countless crusades, hindi na mabilang na mga krusada ang inilunsad ng ministeryong ito sa pangunguna ng mga tao ng Diyos. Amen? Ng mga men of God, ng ating mong beloved parents in the Lord. At isa tayo sa mga naging bunga. O lahat tayo naging bunga ng kanilang pagpapagal pagdating, mga minamahal ko, hallelujah, sa pamamalakaya ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Kaya, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabi nga, harvest is gathering all what has been planted. Ang ani, ang pag-aani ay pagtipon ng lahat ng mga itinanim. Sabi nga, it's the season of joy kasi nga, finally, you're reaping the fruits of your labor. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Mukhang nananahimik ang mga anak ng Diyos. Sumigaw tayo ng praise the Lord. Yung gising na praise the Lord. Ay, mga iba nakayukyuk pa, mga minamahal ko. I'm not comfortable, mga minamahal ko, kapag medyo huwag kayo masaktan, medyo dala-dala niyo yung mga pillows. Amen? Medyo alanganin dahil baka makatulog tayo. Ang sabi nga, it's the joy of reaping the fruits of your labor. At alam naman po natin, mga minamahal ko, na walang harvest, walang ani kapag hindi dadaan doon sa proseso ng sowing, pagtatanim, watering, yung pagdidilig, at pag-aalaga. Then comes the harvest time. Talagang makita mo sa isang magsasaka kung gaano siya katyaga, kung gaano siya kasipag sa kanyang ginagawa. So talagang kahit na tirik ang araw, nariyan, mga minamahal ko, nariyan siya sa kanyang bukid upang alagaan ang kanyang mga tanim. Upang ito po, mga minamahal ko, magbunga ng marami. Amen. Kaya nga, sinasabi nga minamahal ko ng pamilyar na bersikulo sa atin, Aklat ng Galasya, kabanatang 6, talatay 9, at huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan, kung hindi tayo manghihimagod, ay isang tiyak na bagay, tayo po ay aani. So huwag manghimagod na magtanim ng magtanim, magbunga ng magbunga. Ang sabi nga, sapagkat sa kapanahunan, ikaw ay gagantimpalaan ng ating mabait na Diyos.
God is a rewarder of good deeds. Alam po natin yan. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sinabi ng Panginoon itong mangyayaring spiritual harvest ng kanyang earthly ministry. Ating pong basahin yung ating pong pambungan na teksto. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatang 9, ang talatay 36 hanggang 38. Kindly. From the book of Matthew, chapter 9, verses 36 up to 38. Aklat po ng Mateo, Kabanata po ay 9, talata po ay 36 hanggang 38. Ito po ang nakasulat. Datapwat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila, sapagkat pawang nangahahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayo sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohanay ang aanihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Amen. God is the Lord of harvest. Siya po ang Diyos ng aanihin. O siya po ang Diyos ng ani. Kaya nga, mga minamahal ko, sinabi rito mga minamahal ko, hinog na. Hinog na ang mga bunga at dapat nang anihin. Pero ang sabi nga ng Panginoon, the harvest is plenteous, but the laborers are few. Napakarami ng aanihin, napakalawak ng aanihin, pero ang mga manggagawa ay kakaunti. At wag nating literal, mga minamahal ko, na ipaunawa na ang sinasabing kinakailangang manggagawa ng Panginoon sa may bersikulong nabanggit na basa ay yun lamang mga pastoral workers. Yung ating mga manggagawa. Ang burden po, mga minamahal ko, ng pag-ani ay iniatang sa lahat ng mga balikat ng mga anak ng Diyos, mga Kristiyanong tunay. Amen? Hindi lamang po ang mga manggagawa sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, sapagkat ang sabi nga ng unang Korinto, Kabanatang 3, ang talatay 9, we are all co-workers in the Lord. Tayo daw po ay co-laborers, kamanggagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Na sa lahat ng ating mga balikat ay iniatang ang gampaning ito. Ang burden na ito, mga minamahal ko, na umani. Hindi lamang dapat nakatunganga ang mga anak ng Diyos. Dapat kumilos siya. Amen. Basahin nga natin, mga minamahal ko, unang Korinto, Kabanatang 3, ang talatay 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 9, ganito po sinasabi, sapagkat tayo ay mga kamanggagawa ng Diyos, kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Amen. So napakalinaw dito. Ang sabi, for we are laborers together with God, ye are God's husbandry, ye are God's building. Ano ibig sabihin nito? Tayo po'y gumagawa lahat sa ubasan ng Panginoon. Amen? May mga kanya-kanya tayong gampanin. Pero itong mga minamahal ko, gampanin ng pag-aani, kinakailangan ang lahat ay gumawa. Dahil ang sabi nga, tayo'y kamanggagawa. Tayo nagtatrabaho sa bukirin ng mahal na Panginoon at dito sa ubasan ng Diyos, God's building. Amen? Together we build the kingdom of God. Na parating sinasabi rito sa pulpito, sa banal na pulpito. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo makaka-iskapo. Hindi tayo makakaiwas. Dahil hahanapan talaga tayo ng mga Panginoon bilang the Lord of Harvest. Nasaan yung tinitipon nating, mga minamahal ko, mga ani?
na isasalansan sa kanyang bangan. Amen. Ang pag-aani ay pinamamadali naman ng Panginoon dahil hinog na nga ang mga bunga. Nakita niyo mga minamahal ko, kapag ka medyo sumobra na ang days, mga minamahal ko, talagang hindi pa naani yung isang palayan, ang tendency, mga minamahal ko, ay anong nangyayari? Magising na po tayo, mga minamahal. Kapag ka mga overripe na, di ba? Masyado ng magulang ang mga butil doon sa dawag. O doon sa mga minamahal ko, yung dawag ba ang tawag doon? Amen? Nalalaglag, di po ba? Nasasayang. Amen. Kaya pinamamadali ng mga Panginoon ang pag-ani, sapagat ang idinadahilan ng mga ilang Kristiyano ay matagal na ang pag-ani, matagal pa yan. 4 months from now. Pero ang sabi nga ng mga Panginoon, iba ang talagang tinitignan ng mga Panginoon. Ibang vision ng mga Panginoon kaysa sa atin. Kung tayo po ay nagpapatumpik-tumpik, pero ang mga Panginoon, siya po ay nagmamadali. Dahil talagang mga minamahal, marami na po ang talagang kinakailangang anihin ng mga kaluluwa. Amen. Amen. There's that sense of urgency na tinatawag. Nang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng John, o aklat ng 1, kabanatang 9, ang talatay 4, gumawa ka habang araw, sapagkat dumarating ang gabi na wala ng taong makakagawa dahil huli na. Amen? Ang dami pong napapahamak na talagang hindi po sila nabigyan ng pagkakataon na makilala ang buhay na Diyos dahil hindi ka gumawa. Nilalampasan mo lang, hindi mo man lang, mga minamahal ko, halal na ibahagi ang kabutihan ng Diyos, kapitbahay mo, kaopisina mo, katrabaho mo, kaklase mo, mga minamahal ko, wala kang ginawa, hindi nga nalaman na ikaw ay Kristiyano, miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sapagkat hindi ka gumagawa. So, ang sabi ng talatang ito, na may pagmamadali, kinakailangan nating gumawa habang may panahon pa, habang araw, sapagkat dumarating na ang gabi, at talagang mga minamahal ko, naabutan na ng karamdaman, naabutan na ng kamatayan, naabutan na ng disgrasya, naabutan ng COVID-19, mga minamahal ko, hindi man lamang nila nakilala ang mahal na Panginoon. Di ba't nakakapanghinayang? Meron tayong kapitbahay na may karamdaman. Oh, grabe. Ay, plano ko na yan, Brother Noel. Hayuan yan, balang araw. Balang araw pa. Tapos, nabalitaan mo na lamang, ay, wala na pala siya. Namatay na. Sayang yung magandang plano. Amen? Yung magandang intensyon na hindi po talaga na-consummate dahil nagpatumpik-tumpik ang isang Kristiyano sa pag-ani, sa pagbabahagi ng kabutihan ng Diyos. John chapter 9 verse 4. Kindly, paki-flash yung English translation niyan. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 9, versikulo 4, ganito po ang sinasabi, kailangan nating gawin ang mga gawa niyong nagsugo sa akin. Samantalang araw, dumarating ang gabi na walang taong makakagawa. Ang mahal na Panginoon magpala at maglangis sa kanya pong binasang talatang yan. Napakalinaw dyan. Amen? Ang sabi ko, there's that sense of urgency. Nagmamadali. Ito'y ipinapagawa na ng mga Panginoon, hindi na ipinagpapaliban pa. Hindi na po ipinagpapabukas pa. Amen? Ang mga Pinoy, talagang isa sa mga
negatibong kultura natin na namana natin daw sa Kastila ay yung manana habit. Yung trabahong magagawa na ngayon ay ipinagpabukas pa. Dahil marami tayong mga dahilan, bukas na yan. Pagka naharap ko na, bukas na yan. Kasi medyo busy ako ngayon. Bukas na yan. Dahil wala ako sa mood. Ang dami nating mga alibis, mga dahilan. Kaya nga mga minamahal ko, talagang ang magiging resulta niyan, mga minamahal ko, ay, nawala na pala siya. So, regrets. Marami tayong mga regrets sa buhay. Isa na ito, mga minamahal ko, yung hindi po natin nahayuan. Amen? Baka mga loved ones pa natin, mga minamahal ko, makalimutan pa nating hayuan. Amen? Amen? Nasamantalang mga minamahal ko, talagang we're rubbing elbows sa kanila. Ibig sabihin niya, mga minamahal, talagang parati natin silang kasalamuha. Pero hindi man lang natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ibabahagi ang kabutihan ng Diyos. Brother Noel, kasi ang tigas na ulo. Ayaw talagang maglingkod. Pero ang sabi nga, huwag manghimagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay aani ka ng gantimpala, lalo na kapag ka ang nagpagwagian mong kaluluwa ay yung mismong mahal mo sa buhay. Amen? Amen? Ang hina naman ng amen po natin, mga minamahal ko. Malakas na amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Meron pang isang pinagagawang Panginoon na ating anihin. Sapagkat yung talatang 36 ng Mateo 9, mga minamahal ko, nakalagay doon, hindi lamang mga minamahal ko, doon sa mga nangahahapis, ang sabi, yung mga napipighati, yung mga malungkot, talagang wala nang gana sa buhay, hindi lamang yung mga may sakit, hindi lamang mga minamahal ko, yung mga talagang nawalay na dating tupa ng Panginoon at kinakailangang may panumbalik sa kawan ng Diyos. Kundi mga minamahal ko, maging doon sa mga tupa niyang nasa pangangalaga ng mga hindi talaga appointed o mga minamahal kinasihan na mga ngaral. Amen? Tayo po mga minamahal ko ay isinusugo ng mga Panginoon na anihin maging yung mga tupang nandoon sa pangangalaga ng mga bulaang mga ngaral. Alam po natin yan, mga minamahal ko, na kahit sa ibang kongregasyon, mga minamahal ko, amen, ay sumasanib sa atin. Nagiging bunga natin. Ang dami na, mga minamahal ko, I'll not name, mga minamahal ko, pero ang dami pong taga-ibang kongregasyon. Amen. Na nasa atin na ngayon. Amen? Naani po natin, sapagkat, mga minamahal ko, ito po pala, mga minamahal ko, ipinapagawa talaga ng mahal na Panginoon sa atin. Basahin po natin, mga minamahal ko, ang aklat ng Juan, Kabanatang 4, ang talatay 38. From the book of John, chapter 4, verse 38. Kindly. Dito po sa aklat po ng 1, kabanata po ay 4, talata po ay 38. Ito pong nakasulat. Kayo'y sinugo ko upang anihin ang hindi ninyo pinagpagalan. Iba ang nangagpagal at kayo'y siyang nagsipasok sa kanilang pinagpagalan. Amen. Mga minamahal ko, negatibo man, mga minamahal ko, pero hindi naman natin talaga sinulot. Yung word na sinulot, di ba? Inagaw. Hindi eh.
Talagang sila po ay ipinapaani ng mahal na Panginoon sapagkat sila rin naman ay tupa niya, ngunit nasa ibang pangangalaga ng bulaang pastol. So kaya kailangan po nating anihin, agawin. Amen. Kaya nga po, meron po tayong taga-ibang congregation, ibang sekta na atin pong naaani at nadadala talaga rito sa totoong gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ibang dakilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. But the biggest challenge is this. Kapag ka natapos na yung pag-aani, di ba? Kapag ka done na ang harvest, anong gagawin natin? Yung challenge ay kung paano mo ito mapapangalagaan. Mapapanatili yung kanyang pagiging good and golden grain. Di ba sa isang palay? Kapag ka, mga minamahal ko, na-harvest mo na yung mga palay, talagang inilalagay mo yan sa bodega o doon sa bangan o kaya doon sa kamalig. At kinakailangan mong mapangalagaan. Dahil kapag ka nangat-ngat yan ng mga daga, yan po ay magiging ipa. Tama. Ang mga butil ng mais, kapag ka hindi pa ibinenta ng mga magsasaka, nakikita niyo po mga minamahal ko, saan po yun sinasabit dati? Doon sa mga naunang mga talagang talagang naging mga minamahal ko talagang gawi, mga minamahal ko ng mga magsasaka. Saan makikita yung mga balumbon ng mais? Doon sa taas ng kusina, doon mga minamahal ko dahil yung usok ng apoy na sa pagluluto, mga minamahal, yun po yung nakakapag-preserve ng butil ng mais. Sino po nakaranas dito? Ay, for one, ay talagang alam ko po yan sa aking tatay. Sino po ang abangon ng danira yan kultura, gawin ng mga magsasaka? Magtaas ng kamay. Okay, wala na akong kasama, Sister Nida. At isa rito. Alam niyo po, mga minamahal, yung usok ng kalan, usok ng apoy ng kahoy, yun po ang nakakapag-preserve para hindi magkaroon ng moisture at hindi po talagang makain ng insekto yung mais ng bukbok. Di ba? Bagong kaalaman sa mga kabataan ngayon na talagang hindi na nila mga minamahal ko talagang nasilayan yon. Bagong kaalaman. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa spiritual na aspeto, diba? Marami na tayong mga krusadang inilunsad. Marami pong mga baguhan ang dumating. Pero kumusta? Dahil talagang nandun yung challenge sa pangangalaga. Kanilang pananatili sa loob ng iglesia ng mahal na Panginoon. Dahil lang sabi nga ng ating beloved ordained preacher, nung kami pinakapagkwentuhan ng matagal, habang kami na pauwi, mga minamahal ko, pauwi dito sa dako ng Pangasinan from Vigan City. Madaling magbunga, sa totoo lang. Pero yung pinaka-challenge, pinakamahirap na parte ay yung pangalagaan ang mga bunga. Amen! Kaya nga, meron tayong mga naging bunga na nawala na. Marami tayong mga kapatiran, mga minamahal ko na talagang tingnan natin sa kanan at sa kaliwa. Dati nating katabi, ngayon ay iba na. Pabago-bago, mga minamahal ko, ang mga dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ang sabi nga ng ating beloved kuya. Dahil nga, yung challenge, mga lies doon sa how to keep yung mga bunga natin.
Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Parang nangyayari, dagdag bawas. Sapagkat the worst thing to happen is yung, mga minamahal ko, we are saving the lost, but we are losing the saved. Kung ma-type sana ng mga minamahal ko, mga technical committees natin. We're saving the lost, di ba? Tutuloy yung mga minamahal ko, yung pag-aani natin. Pagwawagi ng mga kaluluwa. Bagong kaluluwa. Pero nandun naman yung challenge, mga minamahal ko, na yung mga saved na, nandito na, sa kawan ng Diyos, ay sila naman ang nawawala. So, break even lang. Amen? Sapagkat nandoon talaga yung challenge, yung hamon sa pananatili, pagpapanatili, mga minamahal ko, ng isang bunga na atin pong inani. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sa 3 talatang ating pong babasahin, mga minamahal ko, napakaraming gustong ipahiwatig ng mga talatang ito. At hindi lamang ito patungkol sa pagkanya-kanya ng mga anak ng Diyos sa loob ng kanyang iglesia. Basahin po natin ang unang Korinto, kabanatang 3, ang talatay 6 hanggang 8. Kindly. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanatay 3, talata po 6 hanggang 8. Ito pong nakasulat. Ako ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang siyang nagpalago. Ano pat walang anuman ang nagtatanim, ni ang nagdidilig, kundi ang Diyos na nagpapalago. Ngayon ang nagtatanim at ang nagdidilig ay iisa, ngunit ang bawat isa ay tatanggap ng kanyang sariling kagantihan ayon sa kanyang sariling pagpapagal. Amen. Ang mahal na Panginoon maglangis at magpala sa kanyang mabanal na salitang ito. Marami mga Kristiyano, mga minamahal ko, ang medyo nagmamalaki dahil bunga ko yan. Ikaw lang yung nagdidilig, ikaw lang yung nagpapakain. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, wala tayong maipagmamayabang sa totoo lang. Dahil dapat, bagamat meron tayong kanyang-kanyang gampanin sa iglesia ng mahal na Panginoon, lalo na sa pagbubunga. Iba? Iba yung nagtanim, iba yung nag-aalaga ngayon, nagdidilig, nagpapakain. Amen? Amen? Pero ang mahal na Panginoon, at the end of the day, siya po ang nagpapalago. Alam po natin ang ibig sabihin nito, mga minamahal ko. Kung hindi niloob ng mahal na Panginoon, amen, na lumago yung Kristiyanong yan, anuman ang pagsusumikap ng mga nagtanim, anuman ang pagsusumikap ng mga nagdidilig, nagpapakain sa kanila. Pero kung wala ang probisyon ng mahal na Panginoon na sila'y lumago, wala tayong magagawa. Palakpakan po natin pong pinakamamahal. Napakalinaw po rito sa ating mga binasang talata. Amen. Nabagamat, mga minamahal ko, sa punot, sa dulo, mga minamahal ko, ay sinabi, mga minamahal ko, dito sa talatang 8, mga minamahal ko, ng unang Korinto, kabanatang 3, na ang bawat isa ay tatanggap ng kanyang kagantihan ayon sa kanyang ginawa. Hindi po naman, mga minamahal ko, nawawala ng saysay, ng halaga, yung ating pong pagtatanim. Dahil importante mga po yan. Sapagkat ang sabi nga kanina, daraan bago pa man ang pag-ani, ay daraan sa proseso ng pagtatanim. At ang mga nagtatanim, mga minamahal ko, hindi po, mga minamahal ko, mawawala ng kagantihan. Sinabi ng banal na kasulatan niyan dito sa aklat ng Salmo, kabanatang 126, ang talatay 6, mga minamahal ko, kindly. Aklat po ng mga awit, kabanatay 126, talata po ay 6. Ito pong nakasulat. Siyang lumalabas at umiiyak,
na nagdadala ng binhing itatanim. Siya'y di sasalang babalik na may kagalakan na dala ang kanyang mga tangkas. Amen. So mga minamahal ko, hindi po mawawalan ng ganti yung mga nagtatanim. Dahil antimano. Karakadakang ganti, mga minamahal, doon sa mga nagbubunga, nagtatanim, ay ang kagalakan sa kanilang mga puso. Amen. Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi nga rito mga minamahal ko, sila'y di sasalang babalik na may kagalakan na dala ang kanyang mga tangkas. Amen? Sila'y naliligayahan mainam. Dahil alaman po natin, experience po natin yan, karanasan po natin yan, na habang tayo po ay nagtatanim at nagbubunga, grabing kagalakan, hindi po maipaliwanag, hindi masayod na kagalakan ang ating nararamdaman. Amen? Kung ang mga anghel ay nagkakatuwaan sa isang kaluluwang ating mga minamahal ko talagang napanumbalik, tayo pa kaya? Amen? We know the feeling. Don't we? Di ba? Lahat ay magsabi ng amen. At doon din naman sa nagdidilig, akala natin, ako naman ang nagtanim. Ikaw lang yung tagadilig, tagapagpakain, pero mahirap. Ang mga mangangaral, mga minamahal ko, ay binalaan. Sa aklat ng Santiago, Kabanatang 3 ng talatay 1. Kindly. Dito po sa aklat po ng Santiago, Kabanata po ay 3, talata po ay 1. Ito po ang nakasulat. Huwag maging guro ang marami sa inyo. Mga kapatid ko, yamang nalalamang tayo tatanggap ng lalong mabigat na hatol. Amen. So mga minamahal ko, ang sabi rito, huwag maging guro ang marami sa inyo. Sapagkat nalalaman ninyong kayo'y tatanggap ng mas mabigat na hatol. Pero mga minamahal ko, huwag ipaunawa ito ng mga aspiring preachers and elders. Uy, ayaw ko na. Ang bigat pala ng kahatulan para sa mga guro. Sa mga guro. This should not discourage us. Tayo mga mangaral. Dahil ang ibig sabihin lamang nito mga minamahal ko, hallelujah, yung mabigat na hatol, dahil tayo nga po, mga minamahal ko, ay talagang nagwi-wield talaga ng greater influence, ika nga, bilang mga guro. Amen? Amen? Talagang mahirap magturo. Ang sabi nga ng isang, mga minamahal ko, isa nating government official, a student's failure is a teacher's failure. Kaya mabigat ang responsibilidad ng isang mangangaral. We have to do the balancing act of, mga minamahal ko, kung ano ba talagang ipapangaral. Dahil, yun nga, ang audience ay mixture of datihan at baguhan. Kaya talagang titimbangin mo talaga. Nandoon mga minamahal ko yung pangamba ng mga mangangaral, ay na baka matisod siya. Baka masaktan siya at tuluyan ng umalis dahil sa aking pagre-review. Ando naman yung ibang side, mga minamahal ko, na nararamdaman ng mga mangangaral, kung hindi ko naman ipangaral ang totoong makapagpababago sa kanyang ginagawa, sa kanyang maling ginagawa, ako naman ang sisingilin. Baka naman maging komportable na talaga siya sa kanyang maling ginagawa at hindi na siya maturuan ng tama. So nandun parati yung paninimbang, yung balancing act para sa mangangaral. Amen? At hindi madali. Amen? Lalo na yung mga bagong usbong pa lamang na mga pananampalataya ng mga baguhan. Kinakailangan mo talaga, mga minamahal ko, pakainin pa ng gatas, pakainin pa ng malambot na karne. So paano mo ibabalance yan? Samantalang, mga minamahal ko, ang mixture nga ng mga datihan na kinakailangan minsan, mga minamahal ko, hindi lang matamis ang dapat kainin. Di ba? Kumbaga sa balanced diet. Hindi ka lang puro asukal dahil pag puro asukal,
Ano mangyayari? Magiging diabetic ka. Kinakailangan mo rin ng manghang. Alam niyo po ba, ng sili is good for the heart. Kakaunting nakakaalam niyan, pero maganda po sa puso ang sili. Pero kapag ka nasobrahan naman, alam na mo natin ang mangyayari. Amen? So, balanse talaga. Kung minsan mga minamahal, maalat din naman. Amen? Pero pagka sobrang alat din naman, tataas ang iyong cholesterol. Amen? Magkakaroon ka ng hypertension. So mga minamahal ko, naroon yung challenge talaga. How to balance, especially sa pangangaral ng salita ng mahal ng Panginoon. So mahirap yung pagdidilig at pagpapakain din naman. Kagaya ng hirap mga minamahal ko nung pagtatanim. Amen? Amen? Pero ang sabi nga mga minamahal ko, dapat isa ang hangarin natin na talagang mapanatili. Amen? Yung harvest. Yung spiritual harvest, mga minamahal, na nandito na. Yung mga kaluluwang, mga minamahal ko, makakalap natin ay mananatili at patuloy, mga minamahal ko. Amen? Ang pag-ani natin, mga minamahal ko, at the same time, mapangalagaan yung mga naani na. Alam niyo po, mga minamahal ko, amen? Nandun yung challenge. Kaya nga, mga minamahal ko, magkaroon ng isang hangarin, hindi yung nagpapaligsahan ng mga anak ng Diyos. Wala nang, mga minamahal ko, hindi ako yung nagtanim eh. Hindi, Brother Noel, ako yung nagdidilig. Hindi, Brother Noel, ako yung nag-aalaga. Grabing alaga ko diyan. Talagang ina-assist ko pa yan sa pag-upo sa kanyang upuan. May mga mabigat siyang mga dalahin, akong nagbubuhat. Pero mga minamahal ko, lahat ng ating mga ginagawa ay hindi po mga minamahal ko, nakakaligtaan ng mahal ng Panginoon. Amen? Sapagat siya naman talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, siyang magpapalago. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, iisang hangarin po natin mga minamahal, pero talagang tayo po ay dependent sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang paghingi ng talagang gabay sa mahal na Panginoon. Lalo na mga mangangaral. Grabe ang panalangin, mga minamahal ko, na sana hipuin ng mahal na Panginoon ang kanilang puso na talagang matauhan, mamulat na sa katotohanan, na sana wag matisod sa mga pangangaral na medyo may kabigatan, sa mga pangangaral ng katotohanan, para sila po'y tuluyang mapalaya. Amen? Dahil mga minamahal ko, ang mga mangaral, minsan, talagang kulang kami. Amen? Hindi kami kagaya, mga minamahal ko na mga full-time pastoral workers na talagang kumpleto ang mga panalangin. Mahaba. Kumpleto ang mga pag-aayuno. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang grabing panalangin. Mga minamahal ko, hallelujah namin, mga minamahal ko, na talagang ang mga butil na mga pangangaral na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang tumimo sa inyong mga puso. Hanggat maaari, walang matisod, walang masaktan. Walang sumama ang loob. Amen? Sa pakikinig ng kanya pong mga banal na salita. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko, ang Diyos, ang siyang nabibigay ng maaga, yung kinakailangan ng mga magsasaka, mga minamahal, supply of water, para talagang lumago ang kanilang mga pananim. Ang mahal na Panginoon, maging sa umpisa. Diba? Habang mga minamahal ko, tumutubo, mga minamahal ko, yung mga butil na yan. Amen? At nagsisimulang magbuntis, magparami, mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon, ang siyang nagsusupply, mga minamahal ko, ng ulan, mga minamahal ko, sa umpisa, sa kalagitnaan, at lalo na doon, sa katapusan, mga minamahal ko, hanggang sa magkaroon ka ng bountiful harvest. Katulad din yan sa spiritual. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal ko, hallelujah, ang nagpapalago rito. Amen? Hindi, magaling si, mangaral eh.
Kaya ang daming nahihikayat niyang mga mananampalataya, mga baguhan. Wala pong ganon. Isa lang po ang magaling dito. Ang mahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Wala dapat mga minamahal ko na ma-highlight, mailagay sa pedestal, mga minamahal ko, na siya'y umabot na sa puntong siya'y sambahin, i-idolize, sapagkat ang magaling ay ang mahal na Panginoon. Dapat kasihan ng mahal na Panginoon ang mga dinadalang mensahe ng bawat mangaral. Amen? Mga minsan, mga minamahal ko, talagang medyo, sa totoo lang, medyo nanlilit kami sa aming mga sarili kapag mga minamahal ko, talagang naunawaan ng ating beloved ordained preacher yan nung pinatawag kami nung 48-year church anniversary. Dahil talagang mga minamahal ko, hallelujah. Andoon, mga minamahal ko, yung aming pong, mga minamahal ko talagang pagkilala. At talagang kung ang mahal na ebanghilista at ang ating beloved assistant pastor, sinasabi po nila, hindi pa sila nakatungtong dyan sa first and second step ng aisles, mga minamahal ko, ng banal na pulpito. Ano pa kaya kami? Ando kami sa pinakatulo. Minsan mga minanlilit kami, mga minamahal ko, na tawagin mga minamahal ko, preacher. Amen? Tawaging elders of the church. Sapagkat mga minamahal ko, mabigat na tungkulin. Kami lamang po'y mga helps. Yun ang maigi. Yun ang mga minamahal ko talagang medyo katanggap-tanggap. Amen? Katuwang sa bukirin at gusali ng mahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon nagpapalago. Last verse po natin. Jeremiah chapter 5 verse 24. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 5, versikulo 24, hanggang po sinasabi, hindi man nila sinasabi sa sarili, mga takot tayo ngayon sa Panginoon nating Diyos, na naglalagpak ng ulan ng maaga at gayon din ng huli, sa kanyang kapanahunan na itinataan sa atin ang mga takdang sanlinggo ng mga pag-aani. Ang mahal na Panginoon ang magpala sa kanyang banal na salita nito. Dito ako mga inapukaw sa huling mga minamahal ko, hallelujah, paragraph, pangungusap ng talatang ito. Ang mahal na Panginoon ang nagtataan sa atin ng mga takdang sanglinggo ng mga pag-aani. Isipin po natin mga minamahal ko, harvest is just a once a year season. Di ba? Minsan, mga minamahal ko, yung mga nagsi-second crop, pero dati-rati mga minamahal ko, wala namang second crop eh. Talagang once a year lang talaga yung harvest. Pero sa spiritual na aspeto, pwedeng gawin ng mahal na Panginoon na araw-araw, linggo-linggo. Ibig sabihin lamang nito, tuloy-tuloy na spiritual harvest ang ninanais ng mahal na Panginoon. Sabi nga niya rito, mga minamahal ko, weeks of the harvest. Weeks, maraming linggong pag-aani. Purihin natin yung pinakamamahal, Panginoon. But the thing is, sino ang very much willing na magpagamit? Sino po ang talagang nagbo-volunteer? Na siya po, kapag ka tinawag naman ng Panginoon, masasabi niyang, Lord, here I am. Send me. Lord, narito ako. Ipadala mo ako. Kasi malimit sabihin ng mga ilang Kristiyano, Lord, narito ako, pero magpadala ka ng iba. Send somebody else. Busy ako. Hindi ko maharap. Wala akong kakayahan. Ang dami natin mga dahilan. Pero ang sabi nga, kinakailangan nating umani sapagkat pinagmamadali tayo ng mahal na Panginoon. We are all co-laborers sa bukirin at gusali ng mahal na Panginoon. Mangusap ang mahal na Panginoon sa the Lord will speak to us. Dito mga minamahal ko, hallelujah, sa isang gampanin
gampanin ng pag-aani. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Speak, my Lord. Mangusap ka, mahal na Panginoon. Sweetly calling, who will go and work for me today? Who will bring to me the lost and dying? Who will point to them the narrow way? Speak, my Lord. Speak, my Lord. Ang tagal na po natin hindi naawit. To answer thee. Speak, my Lord. Speak to me. Speak and I will answer, Lord, send me. When The call of fire touch the prophet, making him as pure can be. When the voice of God said, "Hold before us," then he answered, "Here am I, send me." Speak, my Lord, speak, my Lord. Speak and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak and I will answer, Lord, send me. Millions now in sin and shame are dying. Listen to the sad and bitter cry. Hasn't brother, hasn't to the rescue. Quickly answered, Master, here am I. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I will answer, Lord, send me. Will be over. Sabi na nga, matatapos at matatapos din ang anihan. for the harvest soul. At ating ipipresenta ang ating paunaan. May the Lord of harvest smile Bukos na mga palak. Maraming mga bunga. Maraming mga bunga. Speak, my Lord. Speak, my Lord. And I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I will answer, Lord, send me. Speak, my Lord.
speak, my Lord. Speak and I will answer, Lord, send me. Speak and I will Naririnig ba natin answer, Lord, ang pangungusap na ito ng malang Panginoon? Tinatanong ng malang Panginoon, who will work for me today? Sino ang magtatrabaho sa aking ubasan sa ngayon? Sino ang mga volunteers? Sino ang gagawa? Sino magpapatuloy ng aking inumpisahan? Sino magpapatuloy ng mga inumpisahan ng mga men of God? Tayo, di po ba? Wala nang iba. Tayo ang magtatrabaho. Tayo ang gagawa sa bukirin at gusali ng Diyos. Dahil ang sabi nga, mga minamahal ko, millions now are in sin and dying. Ang dami pong mga minamahal ko nangangailangan desperately sa mahal na Panginoon sa ngayon. Ang dami pong nawawalan ng pag-asa. At sino ang sa kanila ay magbibigay ng pag-asa? Tayo. Mga tangan-tangan, mga minamahal kong ito. Hindi lang mga light bearers, kundi mga hope bearers in Christ. Yan mga minamahal ko, ang tagal na natin hindi naawit ang awiting ito. At para bagang nawala na sa ating memorya, pati na ang tono. Pero mananatili ang pangungusap ng Panginoon. God is speaking to us. Nangungusap na parati ang mahal na Panginoon. Marami ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga willing na mamanggagawa na magtatrabaho sa ubasan ng mahal na Panginoon. Tayo lahat mga minamahal ko'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ngunit unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng man of God. Ating pong minamahal na Evangelista Willistra Dalmeda. Hallelujah. Huwag tayo manghinawa. Bigyan ng punto, mga minamahal ko, hallelujah. Noong nakaraang regional preachers meeting, ang kahalagahan po ng intercessory prayer ng isang mangangaral, ng isang Kristiyano, ang maging puro asking prayer na lamang, self-centered prayer na lamang ang ating pong inuusal sa ating pong mga tahanan. Puro ako, puro tayo. Minsan nakakasawa ng pakinggan ng walang Panginoon. Kaya mga minamahal ko, inaantay na walang Panginoon yung mga panalangin na naman natin para sa iba. Para doon sa mga nawawaglit na tuba na walang Panginoon. Doon sa mga hindi na po natin nakakasamang mga kapatid po natin. Grabe, nung nakaraang Miyerkules. Hallelujah. Talagang nakita po natin mga minamahal ko, kalalagayan ng mga kapatid po natin, mga nawalay na ng matagal. Kahabagabag sila. Mabuti na lamang may mga kaluwag na pahalaga. Inabot sila. Hinahanap sila. Dahil sila man mga minamahal ko, hallelujah, nangangailangan po ng ating lingap, ng ating pagpupursige. Maibalik na yung mga nawalay ng mga tupa sa kawan ng mahal na Panginoon. Tumalangin tayo, dakilang Diyos sa papalang makapangyarihan sa walang Panginoong Isus. Aming unang dinadalangin bago ng aming mga personal na pangangailangan. Ang patuloy na kalakasan at kalusugan para sa aming minamahal na Evangelista Willistra Dalmeda. Pati ng aming mga manggagawa. Ang minamahal na mga kapatid na hindi na po namin nakakasama. Aming mga labas sa walang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Na gusto namin babunga
Gusto namin maani, mahal Panginoon. Nalalaman po. Mo po, mahal Panginoon. Hallelujah. Dinadalangin namin ang lahat ito sa matamis at makapanghirap pangalan mo, mahal Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, dumako sa ating po mga kanya-kanya pangangailang. Kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating po mga bibig, kung pagmumura, paninigarilyo, pag-inom pa ng alak. Hallelujah. Dalawang kamay, manatiling nakataas, kung mga marital problems, financial problems, kahirapan. Tayo pinakakaramdam ng mga panlulupaypay. Mga karamdaman po natin, mga minamahal ko, ating ikas out sa mga oras na ito. Samahan tayo na wala pa inoon ng kanyang grabing kapangyarihan. Hallelujah. Manalangin tayo. Dahil ang Diyos ang magbanal sa pagkalat ng panalangin ng yung taong nilang isa ng ipaminamal Evangelista Will Estrada Almeda. Amin pong sabasamang sinasaway, pinapalaya sa nabag-uri ng demonyong hallelujah mga karamdaman. Gawa ng kaaway sa amin pong mga buhay, palalamig, palulupaypay, cast in the mighty name of Jesus. Demons of heart disease, TB diabetes, prostate cancer, leukemia. Ano ba uri ng mga karamdaman? Prostate cancer, cast in the mighty name of Jesus. Be healed right now in Jesus' name. Vices begin in Jesus' name. Be spiritually blessed. Poverty cast out in Jesus' name. In Jesus' name, hallelujah. The top of our voices, huwag magbibiro. Let us all shout. Amen. Talagang gising na po tayo. Dahil umaga na, mga minamahal ko. Hope, mga minamahal ko, talagang tumimo sa atin yun na ating po napag-aralan. Amen? Amen? Sabay-sabay po tayo, mga minamahal ko. Hallelujah. 3 times, lumukso ang mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. At tayo po, mga minamahal ko, idara ko sa ating mga mahalagang announcement. Kaya po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang gising na po tayo. Amen? Narito po ating mga beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Praise the Lord, hallelujah. At po'y pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung gising na palagpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved elder sa ating po napag-aralang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ko sa ating po mga announcement. At tayo po mga minamahal ay yung ating pong church anniversary ay